Uy, may na-chapter dito. May na-chapter dito mga kanter, oh. Oy! Thank you! What's up guys, for today's video, mangunguha tayo ng mga dingas. Kasama natin, Kanter Kulot, Kanter Kevin, Kanter Jackie, Dread, Kanter Paul, Kanter Francis, Kanter Brian guys. Welcome to the Lucano Hunter. Stay tuned! Ayan mga hunter, oh. May iwan si Kanter Paul, magluluto ng bigas mga hunter. Tapos kami pupunta na doon. Mag-ano na kami, maglalapag na kami ng lambat. Ayan. Okay yan mga hunter, andito na kami sa pagbubugawan. Oh. Yan. Nandun si Kanter Francis, lalapag niya yung lambat doon. Dito naman kami magbubugaw. Pag ganun, papunta doon. Para ano yung isda, pag ganun din, yung way niya. Okay yan mga hunter, magbubugaw na tayo. Yan, kasama ko nagbubugaw, Kanter Kevin, Kanter Jackie, Kanter Kulot, Kanter Brian. Ayun o, naglalapag din si Kanter Francis doon ng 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 lambat. Ayun o, tignan nyo mga hunter mamaya to tignan nyo mamaya. Madaming tilapia to. Kung machamba mga hunter. Ayun yung dalawa. Giniginaw daw si Kulo. Pasensya na mga hunter, di kasi yan naliligo. Ganito lang Tignan natin to Magantay lang kayo dyan mga hunter. Maganda to pag madaming huli. Magandang tignan. Ito na Pas guys. Ayun. Bye. Nih, nakangato pa ini. Nih. Pug satu mo. Okay, yun. Tingnan natin kung may nahuli na. Kanter. Nahuli na mga kanter. Yun, nakaisa. Wait. Meron din si Kanter Francis meron din doon si Kanter Jackie. Nice. Dalawa. Meron din kay Kulot. Nice. Nice baby. Ayun. Ay. Laki-laki. Mga native tilapia to mga hunter Good size na to sa amin kasi yung dating lambat namin maliliit.
nakukuha yung maliliit. So ngayon linakyan namin yung lambat. Nato Brad, pati dyan eh. Para malalaki yung huli. Kasi ayaw namin na makuha naman yung maliliit. Ang dami pala dito. Yan o. Oh. May good size, Canter. Uy. Ha. Uy. Kimasay. Lambo si ka. Eh. Ni takal alat tadi kaya ni. Yan na. Ni natin nito eh. Ni ay, hindi ko may gawan. Bawa mo tagas. All goods man yan. All goods. All good size. Native tilapia. All goods. All goods lamang. Pay puso tong namin. Yan. Heh, kakandang huli sa unang lapag, mater. Pag mamaya tignan nyo. Maganda rin dyan. Dyan. Ganda. Anay all goods ang kuha. Heh. Yan, mater, pag pumunta kayo dito, kasama lang kayo sa amin. Hindi kayo magugutom, mater. Abe pus-pusutin yon. Okay, okay. Ano na yung mga lalaki nga. Tagar-karot tayo kita ma. Ah, Uy. yung sa pwede na eh. Kani. Tapay na. Di jay surong, may pasurong. Uy, may pasurong. May pasurong bitaw. Diyan eh suro mami sa ataw ita ni. Pangoyatam jay arapan. Okay, shout out po sa lahat ng nanonood dyan. Maraming salamat po sa mga patuloy pa rin nanonood, mga kanter. Kahit na nagda-down na yung analytics na ako din. Mga ano tawag doon? Basta. Hindi ka diyan pul jayin ni. Hindi ako kadwa nagpaisan. Tabo ko. Abog ulit, mga kanter. Okay. Yakang-yakan natin to ha. Abog ulit. Oh, nag-aabog sila. Ganyan yan, mga kanter. Yung style niya. Tata din eh, katadutan niya nih. Sumurot tata kita. Sirra Brad, sirra. Agak duda tadi dia yung babasay. Namngatan na yun. Tingnan natin kung may nakuha. Data ko lo. Isa. Ay, anak ko, awan. Dala ko sa pulo, di sa pulong tumalan. Meron din doon. Isa. Ano? Uy. Okay, tatlo yung nakuha. Ayun, okay, kulot. Oh. Yes. At least meron, Kander. Okay, may tatlo dito na spot. Oh. Ay, talaga. Oh, may dalawa pa dun, oh. Oh. Maraming sana siya ang dati ni. Hindi ako. Pang tunaw. Oh. Agdamot ko pa, Kanter. Mantin din. Pagpamor yan. Ha? Itlog pa more, Victor.
T-shirt eh. Dalawa na yun. May baon ko si Victor na ano, itlog, kaya yun, walang nakuha. Konti lang. Kay malas ng itlog mo pre. Ma-upgrade kasi. Magnate dyan guys. Bate dyan. Jai. Tanta ni. Daman kayo mabigbi dyan. Na? Ano, nag-iihaw kami ng mais. Kayo. Bibi. Ayun na, magluluto na si Canter Col ng ulam. Yung tilapia yun na nakaihaw na si Canter Col. Kinakain na rin, nakaihaw na rin ng mais. Yan na po yun. Gasan ka. Ayan na si Boy Ampalaya. Oh, nakakuha na naman ng ampalaya. Ha? Ha? Oh. Nakaluto na si Canter Col. Oh. Sigang mga ka-hunter, sigang. Lambo niya. Tumang mo itong lambo. Ano yata ni kas lalat timpiman. Narat po ito. Ang lambo. Narat po ito katuin. Ang product. Oil. Paano ka ito ba? Ini ang mo kordero. Saan mo ito? Oo. Ano na kita mo ito? Itong neto na epong. Hoy, may na-chapter dito guys. May na-chapter. Ayan sila. Agul naman ni Minong. Hoy, may na-chapter dito. May na-chapter dito mga kantero. Oh. Oh. Patay na ata mga to. Naglala. Bisitahin natin yung si ano mga hunter, yung pinsan namin si Alvin Butsoy. Ito oh. Paglalag. Kasin, kumusta? Yanda. Ito merindam. Par, may nakamanig kanti kwa. Gasolina. Oh. Dalit Butsoy, Rebasit lang. Woody. Dito. Dito. Oh. Buya na kami kasin. Dito kam kampusan tao. Tirang tao. No? Nangalo tingnan natin ko na. Wala pinuno lang. Maudi kami kasin. Buyaan na kami. Subaybayan na kami kasin. Dito na yung ano. Andito na yung backup mga hunter. Nawalan kami ng gasolina. Oh, Hunter Arnold. Gigising ko lang guys. Sponsor naman GG. dyan. Nawalan kami ng gas. Agbati ka. Butsoy, makilugan ka dyan. Ano to? Ang kamanayan. Ayaw mana siya guys, may rider na siya. Ang lambat niya, bes na kapag ko raw. Ilugan mo man ni Butsoy. Awan. Rockstar. Sindami lang, Brad. Awan. Talaga na. Jag papadudot pa kalapati ni. Garnay. Hindi ko- Garnay.